Marites, naanasad ta diri kaya sa akong tindahan, dahil nga biscuit sa nakita og Diyos, kaya ba mamudini, gikan pa na sementeryo sa patay, nilubong, humanay, iagi diri sa tambayanan mo na yun, iyahay na lang ni sila og usap, asang nagdama sa inyong nakita, puros ni sila tanan Marites, mga bababae man o malalaki, sa inyong nakita, iyahay lang gano'n sila usap, agob silang baba, naulo rin akong usak, kaya hilom-hilom rin niya siya, pero sa inyong nakita, tagang siya ng hurot, duha ka jis, tulo ka bingo, mudagan sa ni siya ron niya, malukso-lukso, kaysa yung kabusog, ginam na, tulisod mo siya ginawa, okay, okay sila tanan, puros na ni buso, nawahin lang po video, asa nagdama, na ebidensya, na isnaksad, na ifita, duha ka Diyos, Henry sad ay bulsa na puros puno. Ay napadyan yung apas Marites food ni. Mamili sad na siya ron. Kanibang Kingplex, kanibang kanilo, sa o duhaon lang ko niya, or kanibang Skyplex. Mauro to mga Marites. Goodbye.